Hello guys, good evening, good evening sa lahat. Good evening po sa lahat. Saan man sulok kayo ng mundo. Good evening po. So yan, welcome to my live. Yan, shoutout sa atin, 1 million in the house. Shoutout sa iyo. Salamat sa pagbisita sa aking live. Good evening po sa lahat. Welcome to my live. Good evening sa iyo, ma'am. So yan, good evening everyone. Ma'am Yeng, support lang, Sir Otoy, good evening. Salamat sa inyo Ma'am Yeng sa inyong support. Ma'am Evelyn Official, good evening po, shoutout sa iyo. Kain po tayo guys. So yan, maraming salamat sa inyong lahat. Good evening guys. Good evening sa 20 million in the house. Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagpunta. At sa mga dumadaan, maraming pong salamat. Shoutout sa inyong lahat.
So ayan guys, Sir Dens TV, shoutout sa iyo, dating dikit. Maraming salamat sa iyo, Sir Dens TV. Mayroon ka ng moderator. Milamix Vlog. Ayan, may moderator ka na rin, ma'am. Mila. Padaan lang po. Sige lang, ma'am. Sige lang, okay lang po. Sige, sige, sige. Yung support, salamat sa pakaway-kaway mo dyan. Maraming salamat sa iyo. Yung support, salamat sa yung pakaway-kaway. Ma'am, ibili ni official. Andito ako sa bahay mo. Ito yung bahay mo. Mag-play tayo ng video mo. Ayan. Meron tayo dito ano. 5 seconds in 37 seconds. Ayan. Play natin. So yan, meron siyang ads. Bago ko siya i-subscribe, tapusin ko lang yung ano video mo bago ko ako mag-subscribe, saka mag-react. So yan.